That's it! Besi, anong butyan na ano sa dede ko? Bakit? Niligas mo eh. Tigas? Ano yung boom? Oh, bebe. May baka lahat ng dede mo. Wala. Tahimik ka. Ayun ka. Mga kapitbahay pa oh. Siya ka, kung birulin siya ka, oh. Okay lang, dito naman kami nakapwesto. Dali na ako. Sunukay mo. Oo. Ang ultati mo pa kasi eh. Damaya na nga eh. Tubig ka ba? Hindi ako kain na. Tubig! Ako na. Bakit na baso? Ano mo? Ano pa ito tubig. Oh! Kasi ako. Pare mo ka. Yung ako kasi. Okay, muna. Tugas mo na. No. Wala. My mouth is full. Marami na tayo. Mas marami na talaga kumain. Oh, hinga mo na pa yun ko. Pwede ko. Coke, besin niya, ano naman. Basta po na yan, tubig mo. Tawag na tubig. Kung sayang yan. Sige na. Okay na yan. Hindi ka tapos tubig. Muna kayo pinamat yan. Ayos. Mabubusog natin. Yan, may dugo. Bigla. Mama. Ha? Naka-video pa na tayo. Live ba yan? Live? Yeah. Live pa tayo. Takay pa naman. Hi. Hi! Takay pa naman. Nice ka. Subo ko. Siyempre, mali siya. Ayun pala yung kutsara. Yummy! Kasi yummy na MJ. Sarap. Ayun. Sarap. Malinamnam. Sa akin yung pagkay. Pinagbigyan ko gabi. Ang sarap eh. Ang sarap. Sarap. So, mamaya wala na kain na. Akin ito na. Wala na makain. Masarap yung pagkain. Masarap pa yung tanawin. Oh my God. Tingnan. Sabay taas sila. Hindi ko pinapansin niyo. Basta kain lang kain. Para kami nasa Tagaytay. Masarap ang tanawin pa. Masarap. At bagyo, lamig. May rice pa dito, may rice pa dito. Park, nagbili na ako sa kipit. Saan sabaw? Walang sabaw? May sabaw pa doon? Sabaw na. Sabaw mo? Ano ka ba? Ba't nakuha ka ng kanin? Wala na. Dami pa lang. Hindi rin napunta. Bawa siya sa atin. Ito. Ikaw ka dito. Yeah. Ay, natinig na ako. Dadalang ha. Oo. Ang laking braso ko oh. Braso ang gaya eh. Pinagpala. Parang makagat mo na ito. Oy, ano, hinga mo na ba agaga? Hinga na. Huwag kayo magsalita na ako. Hinga na. Kulang ang inyong ano. Yan. May ulam pa may ulam pa dito. Hoy, Kat, hinga ka naman, Kat. Hala. Yan ano ba yan? Para namang ano to eh. Tanggalin mo yan, be. Bakit saan? Wala na kasi doon. Ito pa pala marunong. Buntot na lang. Ito akin. Babalik ka rin na. Luto to. Wala naman ako makunta ba? Kaba, gusto ko kaba. Puro laman eh. Ito kaya ito. Ba't ito hindi ito mabinta? Ito kaya ito. Kaya kasi ako eh. Wala, nilipan na rin yung bangus oh. Ano yung pwede? Galang na pa ito. Hindi pa naman luto. Sagbaw yan. Ay, Ikaw na lang tayo. Sagbaw nga. Ayaw yan. Kailangan nga, angat mo na. May bibit ako. Ayaw kang magkawa ka naman. May kanin pa kaya? Wala, halo na. Kanin pa na. Be, wag mo na isama yun, oh. Parang ano eh. Itapon na yan. Hindi naman nakain na. Ayun naman ako. Parang bibitayin na tayo. Dami. Kasi ito mamimiss namin sa inyo. Tandaan nyo yan. Mamimiss ka namin. Alam ko na yan. Alam ko, mas mamimiss kita. Pinamamimiss ko. Pinakain mo ba naman ako eh. Yan yung pinamamimiss ko. Ayun. Ayun nga. wala naman yung gabi. Kaya? Wala naman. Kulit ng bata? Wala ka ba nakikita pa? Sarap ng pagkain na. Grabe may tanawin. Ay, yan naman kayo dyan oh. Ano ko? Hindi ka dyan, hinga-hinga. Tahimik ka taga kayo kumain. Nasukan na ako eh. Ah. Sana yan. Madali ka na busog yan. Ano ba yun? Kaya niya kumain ng walang inuman. Wala kanin.
Ako? Ang init! Bakit pa? Hoy. Wala na. Magubad na. Bakit pa ako? Sada na kalalo. Ayun, oo. Ba't hindi yung galaw to? Tabang. Bakit ba? Hindi nga namin ginagalaw Baka eh. ng dalawa na yun ha. Akabot namin yan. Siko mo naman! Ay, sorry. Nasisiko mo yung ano ko eh. Yung ano. Wala kayong bangus dyan. Kaya parang matigas. Ah. Ay, Ayan. Bago ka na dapat. Hello. Sa'yo na lang yan. Ito pa sa... Wala nang gantong isda? Prinitos? ito ba baby boy? Kaya nga. Kahimik pa. Hindi ako nakain yan. Pritos yan. Kanin part, meron pa dito. Sige lang. Walang gana si Sprayin ko na lang. Parang tamlay ka na ito na. Malungkot eh. Naiiyak na eh. Sa'yo, Iyak na yan, iyak na yan. naparami yung kutib mo. Yan, hindi ka makahataw. Ang kutib kunti yan. Ang sarap. Hindi ako makain na. Mas masarap ka dyan. Init. Ako pa rin. Ay, may like pa dito. Forward. Dahil pa kayo dito. Sarap kumain eh. Pag gano'n ng mga katabi ko yan eh. Malakas kumain. Gusto na, kumain na. Kumain na ano? Kumain na kami. Kakain ka? Oo. Nakala eh. Sub-sub na sub-sub na sa pagkain na. Nandiyan ako sila. Report namin ito ah. Nauumay na ako. May pangpahinga dyan tayo. Nauumay na ako eh. Pwede ba padila? Bayan part. Sariwa yan. Luto na si Boss eh. Sariwa yan, part. Dala mo muna sa apoy. Nadala. Yan ang upulat agad pati kayo. Hindi pala ako nga. Naibad niya ako ah. Excuse me, sorry. Smell naman dyan guys. Say hi. Hello. Hello, hi. Hi, hello. Ilang oras na yan? 7. 7 minutes na ako kain. 7 minutes na tayo nagkakailan ah. Naku, napupo na yata si Yaga. Ala. Isa sa tayo. Hindi na. Wala na. Ano mo sabihin na tumain? Tumain ka daw. Kayo na pa to. Hindi ito ginagalaw. Gusto mo lang eh! Yun na kasi mo! Uy, magkano ka na magalaw mo dyan ah? Gusto mo sa payong-payong eh. O yun eh ako. Giging. Baka umaya ka na magalaw mo kaya nilalakad ko eh. Basta ang ginawa ko ah. Ginalaw na nga ni Jose eh. Basta natin yun sa ano na MDM. Style yun ha. Baka parang pendes. Tabangang na. Galawin mo kasi Josan. Mamaya na, kung na kayo. Kasama tingin ni ano eh. Kung kailangan lang, gagalawin ko yan. Tikot-tikotin ko pa. Gusto mo? Wala na yung isda, yung ano. Ay, oh. Hindi, yan. Gusto mo Wala naman? na. Wala na. Yung to. Galang-galang ka ulit. Ang kalat ng kumain na yun. Yung pirito, yung pirito. Ayoko na. Ayaw mo lang. Natili ka na. Ba't ka kayo pawisan? Tingnan ka na yung aircon. Hindi na. Natinik na. Dito kami sungkit. Ha? Okay. Natinik na si ano. Naku, ito pa mga Saka na nagkain yan. Kita na niya tinik. Ako man gusto dami mo kain mo ha. Dalawa na nakain sa iyo. Hindi yan. Sa tawa ka na nabusog eh. Pag nawala sila, ikaw naman. Papabuhi ka nila dito, kala mo? Ayusin mo ha. Ay, mali ba? Papabuhi pala. Si boss, alam niyan. Puro kababuhay at kahayupan eh. Diba? May baboy kasi niya. Hindi ko kasi alam na yun. Kababuhay at kahayupan yan. Wala ang kulay dyan. Ako, inusinti ako sa ganyan. Para healthy ako. Tamaan tito. Tamaan ko yung kami to. Pati tinig na takot. Parang may pangil eh. Yan. Saka pa. Lagay mo nandun. Ikaw lang, ulit natin. Say no to drugs. Yes to kanin.
Gawa ko eh. Ibalik ka ulit. Ubus natin yung ano, isang ganun ah. Ano pa kaya nga niya? Pusog much. Ano ko na. Ay, uubusin to. Ay, mag-ubus ang plato, pagulin. Hindi ako na pala. Mga bako bugas. Ayun, linis natin, no? Sa kabila, ano, madumi na. Sino kumain dito? Ikaw. Ikaw mo ikaw nandyan? Tatanong ka pa? Buti hindi ka natitindi. Ala. Buti ka na, hindi ka natitinik nung titinik na Paano matitinik? Eh, may pagkapusa yan. Hinihirap ka na. Magkapusa pa eh. Ah, yung pala eh. Ikaw siguro yung lagi nakalampag dyan pag madaling araw. Lagi may nakalampag dyan eh. Kaya nilalak mo kasi pintuan mo. Hindi ko nga nilalaki para pag may pumasok, yari ka. Huli ka sa pahin ko. Hindi ko nga nilalaki. Naiyak pa, nabuelo siya ano eh. Kita ko eh. Kala mo ha? Kita ha? Kanina pa mainit ang tingin. Nasaan na yan? Nandun pala. Ito daw. Sinabi mo, table diyan. Grabe siya! Ginawa mo ng sagmawan din. Ginawa mo ng sagmawan din. Parang madamog na eh, no? Kuya naman, nakan ako eh. Kuya, kasi nanggaling. Yan, nagtawag! Nanggaling sa bibig ni Sabi mo na si Arabi pag may Ay, nagtawag. sa akin galing ah. Boss. Ha? Nako. Magbabayad. Pinagista. Sabi mo, alam mo doon. Ari. Adjam? Nga po? Tapuan barangay? Christian. Binabista? Binabista? Alberto. Pinari Alberto. Pinari Alberto. Sige boss. Ay, bayan. Application ba? Magbabayad ba dyan? Okay, half day lang tayo ngayon. Half day lang. Yes, hello po. Pinari Alberto, ano kaya? Ako lang to ah. Ito lang. Wait lang. Wait lang po, sir. Wala nang ganyan. Ano? Paano naman din yun? Sakto talaga ngayon. Sakto. Yeah! Pipili mo ba ako? Halika na. Busog! Wala na? Lalo kami dyan yan, lagyan ko na yan. Ano tayo tayo? Oo, ito. Hindi nyo picturean. Sila na tayo. Ano? Tagulo. Ah, wait lang. Okay na yun. Mag-okay mo. Okay lang yun. Soft drinks din naman yan. Magkaiba pa din. Part lang po ng ano, ng March. Sabay Yose. Ako. Tulog na maaga. Half day lang tayo ngayon. 2-1 po, 2-1. Ako mo join. Hindi masarap? Opo. 2 months, 2 months old na po yan. Ano pa? Kaya mo na? Na. Lasang salay. Okay, babay na kayo. Goodbye! Goodbye, Philippines! Goodbye, Lopez! See you next time. Maybe next time. See you soon. Say bye, Oazy. Say bye. Bye, bye-bye. Bye-bye. Baboy. Sino? Yan. Okay, Say the bye. winner is Bye. kami ni Andrew yung pinakamalinis. Bye-bye. Thank you. Nagulong ba sa'yo? Well, ito yung table ni Kat. Hello po. Tingnan For natin. now, goodbye muna sa akin. Ito yung kay Kat. Bigyan sa akin. Tingnan mo para dinamog. Ito naman kay Jonah. Well, ito po yung sa akin. So, sa amin ni Andrew ay Ito kay pinakamalinis. Kasi po gutom na gutom sila. Bye-bye, Lopez. Miss you. I love you guys. Love you guys. Last day in office. Ito yung last day namin sa office. So, nagkainan kami. Hala. Nagkainan kami ng mga pagkain. Kasi maalong ng mga to eh. Okay, let's Traffic po ba yun? So, ito. So, ito yung pinalagyan namin ng ulam. Tawis ko. And then, ito yung sa kanin. Ang init nga. So, magtutok mo tayo sa aircon. Okay, dali. Dito kami sa aircon. At, para na ako maglalabaw. Dito dyan ang tagal-tagal mo hindi ka makonta kanina. Kaya nga. May labahan mo, Inday.
Naiwan doon. So, ngayon, iniisip namin kung sino mag-iimis na to. So dahil kami yung aalis, hindi kami maglilinis. Yeah. So si Kuya Chris mapait naman siya, so siya na yung maglilinis. Okay na? Okay, thank you. Bye-bye.